Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Cyril, 23 taong gulang at isang 4th year college student. Sa totoo lang, maayos naman sana ang buhay ko. Kahit papaano ay naisusurvive ng nanay ko ang tuition ko. Matagal na kasing yumao ang aking ama, kaya naman kaming dalawa na lang ni mama ang magkasama. May boyfriend po ako, Miss Love. Siya si Bren, 27 anyos at isang seaman na halos 2 taon ko na ring naging kasintahan. Mabait siyang lalaki at seryoso siya sa relasyon naming dalawa. Kaya nga kahit mahirap din ang long distance relationship, kinakaya naming dalawa. Kasalukuyang nasa barko siya ngayon nang magsimula ang lahat. Isang pagkakasala ang magagawa ko sa kanya nung magkaroon kami ng relasyon ng tiyuhin niya. 3 buwan pa lang siyang nakakaalis noon. Araw-araw naman kaming magka-chat kapag may signal siya sa dagat. Lagi niyang sinasabi na magtiis lang daw muna kami dahil gusto talaga niyang makaipon para sa amin at sa pamilya niya. At naniniwala naman ako doon. Pero hindi ko inaasahan, Miss Love, na darating ang panahon na susubukin ako ng matindi ng tadhana. Nagsimula iyon nang maaksidente ang nanay ko. Isang umaga noon habang papasok ako sa eskwelahan, tumawag ang kapitbahay namin at sinabing, "Cyril, nasa ospital ngayon ang nanay mo, puntahan mo na lang." Parang gumuho ang mundo ko noon. At dahil kailangan niyang maobserbahan at makonfine ng ilang araw, doon na nagsimula ang problema. Meron naman kaming kaunting ipon, pero napakabilis lang din itong naubos. May mga gamot na kailangang bilhin, may laboratory, pambayad sa ospital, at higit sa lahat, may matrikula pa akong kailangang ayusin, asikasuhin. Sa loob lamang ng 2 linggo, Miss Love, halos wala nang natira sa pera. Ayoko namang sabihin yun kay Bren. Alam kong nagtatrabaho rin siya ng mabuti sa barko dahil marami rin siyang obligasyon sa pamilya niya. Isa pa, hindi niya naman ako asawa. Hindi naman ako pwedeng manghiram sa kanya basta-basta, lalo't siya rin naman ang inaasahan ng kaniyang pamilya. Ilan bang kapatid niyang nag-aaral pa? Kaya naman pinilit kong hinanapan ng paraan lahat. Nag-apply pa nga ako ng part-time work. Nangutang pa nga ako sa ilang kakilala. Nagbenta pa ako ng ilang gamit ko, pati na rin ang cellphone ko. Pero kulang pa rin. Isang gabi nga noon habang nakaupo ako sa harap ng bahay, hindi ko maiwasang mapaluha dahil sa problema. Pakiramdam ko wala akong ibang matakbuhan. Doon ako napatingin sa kapitbahay namin. May ilaw pa kasi noon. Bahagya akong natigilan. Bahay yun ni Mang Arthur. At si Arthur ay tiyuhin ng boyfriend kong si Bren. Kapatid siya ng nanay ng boyfriend ko. Bunsong kapatid nila at 39 years old na. Hiwalay na rin sa asawa. May maliit siyang hardware business sa bayan. May kaya siya kung tutuusin. Mula nung high school, naging kapitbahay na namin siya dahil siya ang nakabili sa dating may-ari ng bahay na yon na ngayon ay nag-migrate na sa ibang bansa. Mabait naman siya sa akin. Kapag may okasyon kila Bren, doon lang kami nagkakaroon ng pagkakataon na magkausap. Pero hindi kami ganun kalapit. Hindi kami close. Nagkataon lang talaga nung oras na yon, siya ang unang pumasok sa isip ko. Kinabukasan, halos kalahating araw akong nag-iisip kung lalapitan ko ba siya. Kasi nahihiya talaga ako. Pero mas malakas ang tawag ng pangangailangan. Bandang 5:00 ng hapon, naglakas loob akong pumunta sa bahay nila. Kinakabahan ang dibdib ko habang pinipindot ang doorbell. Ilang segundo lang ay bumukas ang pinto. "Cyril," nagulat siya nung makita niya ako. "Nandito ka pala, anong kailangan mo?" Good afternoon po.
Ngumiti siya. Pumasok ka muna. Umiling naman ako. Naku, hindi na po Mang Arthur. May sasabihin lang po sana ako. Napansin kong naging seryoso ang mukha niya. Ano yun? Napayuko ako. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, Miss Love, nahirapan akong magsalita. May problema po kasi kami. Tahimik siyang nakinig habang kinukwento ko ang tungkol sa nanay ko. Hindi niya ako pinutol kahit minsan. At nung matapos na akong magkwento, ilang segundo siyang hindi nagsalita. Magkahalo ang hiya at kaba na nararamdaman ko noon. Magkano bang kailangan mo? Direkta niyang tanong. Napakagat ako sa labi ko. Kahit 30,000 po sana. Unti-untihin ko na lang kung bayaran. May part-time job naman po ako pero aabutin po ng ilang buwan bago ko pumabayaran. Kung ayos lang ho. Hindi ko halos maitaas ang tingin ko sa kanya. Naku, napakalaking halaga pala. Yun ho talagang kailangan ko eh. Nagulat ako nung hindi na siya nagdalawang isip pa. Kayang-kaya ko naman yun ibigay sa'yo. Napatingin agad ako sa kanya. Parang nabunutan ako ng tinik. Totoo? Ngumiti siya ng bahagya. Oo naman. Pakiramdam ko ay may iyak ako sa sobrang ginhawa. Maraming salamat po kung ganoon. Pero akala ko tapos na ang problema. Akala ko makakahinga na ako pero hindi pa pala. Dahil maya-maya ay nagbago ang ekspresyon niya. Hindi ko maipaliwanag pero parang may kakaiba akong nakita sa mga mata niya. May katahimikan na biglang bumalot sa pagitan naming dalawa. At doon na ako kinabahan. Pero may kondisyon ako. Parang may malamig na tubig na binuhos sa akin noon. Ano po bang kondisyon? Hindi agad siya sumagot. Ilang segundo muna niya akong tinignan. Pagkatapos ay marahan siyang bumuntong hininga. Huwag kang mag-alala. Kalmado ang boses niya. Hindi naman kita pipilitin sa kahit ano. Bahagya akong nakahinga. Pero nananatili pa rin ang kaba ko. Kung ayaw mo, kalimutan na lang natin ang pag-usapan natin. Lalo tuloy akong nalito. Ano po ba yun, Mang Arthur? Napatingin siya sa malayo bago muling binaling ang tingin sa akin. Napapansin mo naman siguro. May gusto ako sa'yo. Alam mo ba yun? Hindi ko alam kung paano sasagot, Miss Love. Tahimik lang akong nakikinig. At sa totoo lang, huminto siya. Parang pinag-iisipan ang bawat salitang lalabas sa bibig niya. Hindi ko talaga inaasahang mararamdaman ko to sa'yo. Gayong alam kong nobya ka ni Bren. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Pero huwag kang mag-alala, Cyril. Gusto lang naman kitang makilala ng mas mabuti. Wala nang iba pa. Natigilan ako. Hindi ko alam kung bakit pero biglang naging mabigat ang pakiramdam ko. Hindi naman nakakabastos ang sinabi niya. Wala naman siyang ginawang mali. Pero may kung anong hindi ko maipaliwanag. Para bang may babala sa likod ng mga salitang yun. Mang Arthur. Mahina akong sabi. Ngumiti naman siya. Hindi naman kita minamadali. Tahimik ang boses niya. Pag-isipan mo. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko na siya nakita bilang tiyuhin tuloy ni Bren. Hindi rin bilang kapitbahay. Kundi bilang isang lalaking may sariling hangarin. At doon ako tunay na kinabahan. Dahil alam kong desperado ako. Alam kong kailangan ko ng pera. At alam ko rin na nagsisimula ng maging komplikado ang lahat. Habang naglalakad ako pa uwi, hindi mawala sa isip ko ang naging usapan naming dalawa. Sa kabilang kalsada, tanaw na tanaw ko ang bahay namin. Naisip ko ang nanay ko, ang mga kailangang bayaran, ang mga problemang hindi ko alam kung paano susolusyonan ng nag-iisa. At sa kabilang bahagi naman ng kalsada ay ang bahay ni Tito Arthur, ang tiyuhin ng boyfriend ko. Ang lalaking may kakayahang tulungan ako, pero kapalit ng isang bagay na pakiramdam ko ay unti-unting susubok sa katapatan ko kay Bran. At habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bahay sa aming barangay,
Hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko. Hanggang saan kaya ako dadalhin ng desperasyon kong ito? Buong gabi akong hindi nakatulog matapos ang pag-uusap namin ni Arthur. Paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko ang sinabi niya. Hindi naman siya nanghingi ng kung anumang mali. Hindi rin naman siya nagbanta. Pero ramdam ko ang kapalit ng pagtulong niya. At iyon ang mas lalong nagpapagulo sa isip ko. Kinabukasan, mas lalo pang dumami ang problema. Kinausap ako ng ospital tungkol sa ilang bayarin na kailangan ng asikasuhin. May mga gamot din kailangang bilhin agad para kay mama. Habang nakikinig ako sa sinasabi ng nurse, pakiramdam ko ay unti-unting sumisikip ang dibdib ko. Pagkababa ko ng tawag, napaupo na lang ako sa sala. Wala na talaga akong ibang malapitan. Bandang tanghali, nag-message si Bren. "Kumusta ka na, babe?" Napangiti ako ng bahagya. Sa lahat ng nangyayari, siya pa rin ang nagbibigay sa akin ng lakas. "Okay lang, ikaw?" "Pagod pero kaya pa. Miss na kita." Napahigpit ang hawak ko sa cellphone ko. Miss na miss ko na rin siya. Kung nandito lang sana siya, baka hindi ko kailangang humarap sa ganitong sitwasyon. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, muntik ko nang sabihin ang lahat ng problema ko. Muntik ko nang ikuwento ang lahat, pero pinigilan ko ang sarili ko. Ayoko mag-alala siya habang nasa gitna ng trabaho at ayoko rin namang may masabi ang mga magulang niya sa akin. "Okay na ba si tita?" Nagsinungaling ako. Oo, okay naman na." Mabilis siyang naniwala. At lalo kong nakaramdam ng konsensya. Pagsapit ng hapon, nagpa siya akong bumalik sa bahay ni Mang Arthur. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil may kailangan ako. Nadatnan ko siyang nagdidilig ng mga halaman sa harapan ng bahay niya. Nang makita niya ako, agad siyang ngumiti. "Alam kong babalik ka." Hindi ko alam kung bakit pero parang lalo kong nailang. "Pwede po ba tayong mag-usap?" Tumango siya. Maya-maya ay nasa terrace na kami. "Anong desisyon mo?" tanong niya. "Kailangan ko po talaga ng tulong." Hindi siya agad nagsalita. Parang hinihintay niya ang susunod kong sasabihin. "Kaya tatanggapin ko po yung kondisyon niyo." Tumango siya. "Okay, sige." Nagulat ako. Parang napakadali lang nang naging sagot niya. "Ganun lang po?" Ngumiti siya. "Ano bang inaasahan mo? Huwag kang mag-alala, Cyril. Wala naman akong gagawing masama sa'yo. Hindi naman ako ganun." Hindi ako nakasagot. Sa totoo lang hindi ko alam. Ilang sandali siyang natahimik bago muling nagsalita. "Cyril, hindi kita sinasamantala. Oo, gusto kita. Pero gusto lang kitang makilala." Napayuko ako. "Alam ko po. Kung gusto mo, pwede pa tayong gumawa ng sulat, ng kasunduan. Kasunduan nating dalawa." Napatingin ako sa kanya. "Seryoso po?" "Oo naman." Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang lahat, bagya akong nakahinga. Siguro mali lang ang iniisip ko sa kanya. Siguro mabait talaga siya. Ngunit bago tuluyang mawala ang pag-aalinlangan ko, muli siyang nagsalita. "Pero may hihilingin pa rin ako." Nanigas na naman ang katawan ko. "Ano po yun?" Ngumiti siya ng marahan. "Samahan mo naman ako magkape paminsan-minsan." Natigilan ako. "Yun lang po." Parang nabasa niyang nasa isip ko. "Nakakatawa ba?" Opo, medyo." Tulad ng sinabi ko, matagal na akong nag-iisa sa Cyril. Napatingin siya sa malayo. Masarap din paminsan-minsan na may nakakausap. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Wala naman talagang masama sa hinihingi niya. Pero hindi niya hihilingin yung bagay na iyon kung hindi talaga siya interesado sa akin. Pagkatapos ng usapan namin, Miss Love, binigay niya ang perang kailangan ko. Halos manginig ang kamay ko habang tinatanggap yun. Pakiramdam ko ay nabawasan ng napakalaking pasanin sa balikat ko.
Salamat po talaga, Mang Arthur. Walang anuman ni Cyril. Pag-uwi ko sa bahay, agad kong inayos ang mga kailangang bayaran. Sa unang pagkakataon, Miss Love, matapos ang ilang linggo, nakatulog akong payapa. Walang iniisip. Ngunit hindi rin naman nagtagal ang katahimikang yun. Pagkalipas ng ilang araw, nag-message si Arthur. Kumusta na ang mama mo? Tinitigan ko ang message. Simple lang naman yon kaya sinagot ko. Mabuti na po. Salamat talaga sa inyo. Doon na nagsimula ang lahat, Miss Love. Palagi na kaming nagkaka-chat. Minsan ang pinag-uusapan namin tungkol lang naman sa kalagayan ni Mama. Tungkol sa araw-araw kong buhay. Hanggang sa hindi ko na malayang halos, araw-araw na pala kaming nagkakausap. Through chat, video call. At sapat na yon para mas makilala pa namin ang isa't isa. At habang tumatagal, mas lalo kong nakikitang iba si Arthur sa inaakala ko noon. Mabait siyang lalaki, matyaga at marunong ring makinig. Mga bagay na bihira kong makita sa ibang tao. Isang gabi nga habang nag-aaral ako, tumawag si Bren. Masaya ang usapan namin sa simula, pero napansin niyang parang wala ako sa sarili. May problema ba, babe? Wala. Sigurado ka? Napatingin ako sa may bintana. Sa kabilang bahay, kita ang ilaw sa kwarto ni Arthur. Mabilis kong binalik ang tingin sa cellphone. Oo, pagod lang siguro. Tahimik si Bren sa kabilang linya. Pagkatapos ay nagsalita siya. Konting tiis na lang, babe. Uuwi rin ako. Napapikit ako. Mas lalo kong nakaramdam ng guilt. Dahil habang sinasabi niya iyon, may isang bahagi ng isip ko, Miss Love, na iniisip ang ibang lalaki. At ang lalaking iyon ay walang iba, kundi ang sarili niyang tiyuhin. Ilang araw pa po ang lumipas. Isang Sabado ng hapon, nagkita kami ni Arthur sa maliit na coffee shop sa bayan. Doon ko natupad ang pinangako kong kape. Wala namang kakaibang nangyari. Actually, nagkwentuhan lang talaga kami tungkol sa mga bagay-bagay, sa buhay, at sa dati niyang asawa. Ngunit habang tumatagal ang usapan, napapansin kong nagiging mas komportable na ako sa kanya. At doon, iyon ang bagay na nagsimulang magpabahala sa akin. Dahil may kung anong bagay nang nabubuo na hindi ko maipaliwanag. Habang pauwi kami, huminto siya sa tapat ng bahay. Salamat, Cyril, sa pagsama. Ngumiti ako. Ako dapat ang magpasalamat. Kahit papaano nakahinga ako ng maluwag. Nagtagpo ang mga mata namin. At sa maikling sandaling yon, alam ko, pareho kaming nakaramdam ng kakaiba. Hindi kami makapagsalita. Maya-maya ay umiwas ako ng tingin. Paano? Mauna na po ako. Sige, Cyril. Pumasok ako ng mabilis sa bahay. Ngunit bago ko pa maisara ang pinto, napatingin pa ako sa kanya. Nakatayo pa rin siya sa may labas. Tahimik na nakatingin sa direksyon ko. At doon ko unang naramdaman ang bagay na matagal ko nang pilit iniiwasan. Dahil hindi na lang utang ang nag-uugnay sa amin. May nabubuo ng emosyon na pareho pa naming hindi inaamin. At natatakot akong isipin kung ano ang maaaring mangyari kapag tuluyan na namin tong hinarap. Lumipas ang mga araw hanggang sa naging buwan, Miss Love, pero hindi na nawala sa isip ko si Arthur. Hindi ko alam kung ano bang tatawag ko sa kanya. Tito ba? O Mang Arthur o Arthur na lang? Sa tuwing gigising ako sa umaga, may message siya. Sa tuwing pagod ako galing ng school, lagi niya akong kinukumusta. At sa tuwing naiisip ko si Bren, kasabay noon ang konsensya na unti-unting bumibigat sa dibdib ko. Mahal ko ang boyfriend ko, Miss Love. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero habang tumatagal, mas nagiging mahirap paniwalaan na simpleng pagkakaibigan lang ang namamagitan sa amin ni Arthur. At alam ko, kahit malaki ang agwat ng edad namin, nagkakaroon na siya unti-unti ng puwang sa puso ko.
Isang gabi nang muling tumawag si Bren mula sa barko. Masaya siyang nagkwento tungkol sa trabaho niya, tungkol sa bansang pinuntahan nila, tungkol sa mga plano niya pag uwi niya. Kapag nakauwi ako, babe, magbabakasyon talaga tayo. Sabi niya. Napangiti naman ako. Talaga? Oo naman. Matagal na rin kitang hindi nakakasama. Sulitin natin ang magiging bakasyon ko. Sandaling natahimik kaming dalawa. Pagkatapos ay nagsalita siya. Salamat sa paghihintay sa akin ha. Parang may kumurot sa puso ko. Dahil alam ko kung gaano siya nagtitiwala sa akin. At alam ko ring may tinatago na ako sa kanya. Nang matapos ang tawag, hindi ako mapakali. Lumabas ako ng bahay para maglakad-lakad. Tahimik ang buong barangay. Malamig ang hangin ng gabing yun. At habang naglalakad, hindi ko na malayang napadpad ako sa tapat ng bahay ni Arthur. Nagkataon namang palabas siya ng gate nila. Cyril, nagulat siya. Ayos ka lang ba? Ngumiti ako ng pilit. Oo, nagpapahangin lang. Matagal niya akong tiningnan. Parang alam niyang may gumugulo sa isip ko. Mukhang mabigat ang iniisip mo. Napabuntong hininga ko. Pwede ba tayo mag-usap? Tumango naman siya. Naupo kami sa maliit na gazebo sa gilid ng kanilang bakuran. Doon ko binuhos ang lahat. Ang stress ko, ang takot para kay mama at ang nalalapit ko ng graduation at ang guilt na nararamdaman ko para kay Bren. Tahimik lang siyang nakinig. Hindi niya ako inuhusgahan. Basta nakikinig lang siya at iyon ang bagay na kailangan ko ngayon. Pagkatapos kong magsalita, ilang minuto kaming parehong tahimik. Napakabuti mong babae, Cyril. Sabi niya. Umiling naman ako. Hindi. Hindi totoo yan. Bakit naman? Napoy ko ako. Dahil may mali na akong ginagawa. Hindi siya agad sumagot. May mga pagkakataon talaga sa buhay na nalilito tayo, Cyril. Lalo na sa mga nararamdaman natin. Napatingin ako sa kanya. At minsan, hindi sapat ang mabuting intensyon para maiwasan ang komplikasyon. Mas lalo kong natahimik dahil alam kong pareho naming naiintindihan ang ibig niyang sabihin. Hindi na namin kailangang banggitin pa ang pangalan ni Bren. Pareho naming alam kung bakit nagiging mahirap ang sitwasyon. Lumipas ang ilang linggo, mas naging madalas ang pagkikita namin. Minsan pagkatapos ng klase, minsan kapag may kailangan akong bilhin sa bayan, at minsan simpleng pag-uusap lang sa harap ng bahay. Unti-unti naging bahagi siya ng pang-araw-araw ko. Hanggang dumating ang isang hapon. Kakalabas ko lang noon mula sa eskwelahan nang biglang bumuhos ang ulan. Sakto namang nasa bayan ako dahil may plano akong bilhin gamit. Napilitan akong sumilong sa covered area ng hardware ni Arthur. Nakita kong nandun siya. Pagkakita niya sa akin, agad siyang tumayo. Cyril, gumiti ako. Nabasa ka na yata. Kaunti lang. Inabutan niya pa ako ng pamunas. Magkakasakit ka niyan. Hindi ko alam kung bakit pero kinilig ako ng mga oras na yon. At parang may mabigat na katahimikan sa pagitan namin. Cyril, napatingin ako sa kanya. May sasabihin sana ako. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Ano yon? Alam kong mali ang ginagawa ko. Natahimik ako, pero mahirap pigilan ang puso. Parang huminto ang oras, at sa mga sumunod niyang salita, tuluyan ang nagbago ang lahat. Mahalaga ka sa akin, Cyril. At hindi ko alam kung bakit sa dami ng babae. Ikaw pa, nakasintahan ni Bren ang nagustuhan ng puso ko. Napayo ko ako, dahil kahit hindi niya sabihin, matagal ko nang nararamdaman yon. At mas nakakatakot o mas natatakot akong aminin na parang ganun na rin ang nararamdaman ko. Arthur, may hina akong sabi. Alam kong girlfriend ka ni Bren. Masakit marinig ang pangalan nito ng mga sandaling yon. At alam kong hindi dapat. Tahimik siyang ngumiti. Pero hindi ko rin kayang magkunwari. Ramdam ko ang panginginig ng mga kamay ko, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong nasa harap ko ang isang desisyong maaaring magbago ng maraming bagay. Pagkaraan ng ilang sandali, tumayo ako. Aalis na sana ako.
Akala ko kaya ko nang tapusin ang lahat. Pero hindi. Sa halip humarap ako sa kanya. At naging tapat ako. Sa totoo lang, natatakot ako. Bakit naman? Dahil hindi na kita nakikita bilang tiyuhin ni Bren. Nakita kong medyo nagulat siya. At pagkatapos ay bumuntong hininga. Mula noon, Miss Love, mas naging mas malapit pa kami sa isa't isa. Mas bukas. Ngunit kasabay ng paglalapit namin ay ang pagbigat naman ng konsensya ko. Dahil bawat ngiti na binibigay ko kay Arthur, pakiramdam ko ay katumbas yun ang pagtataksil ko kay Bren. At alam kong hindi maaaring manatiling lihim habang buhay ang ganitong sitwasyon. Habang pauwi ako ng gabing yun, malinaw sa akin ang isang bagay. Hindi na lang to simpleng pagkakautang. Hindi na lang simpleng pagkakaibigan. May damdamin ng namamagitan. At kung hindi ako mag-iingat, darating ang araw na may masasaktan. At baka ang taong yun ay ang lalaking matagal nang nagtitiwala sa akin mula sa kabilang panig ng dagat. Lumipas pa ang mga buwan habang nasa barko si Bren, lalong lumalim ang pagitan namin ni Arthur. Araw-araw na siyang parte ng buhay ko. Sa umaga may message siya. Sa gabi magkatawagan kaming dalawa. Magka-video call. At sa pagitan nun, palagi lang siyang nandyan kapag kailangan ko. Hanggang sa hindi ko na rin namalayan na mas madalas ko na siyang hinahanap kaysa sa boyfriend ko. Si Bren, ganun pa rin naman. Nangungumusta, nangungulila sa akin. Pero habang tumatagal, parang mas lalo nang lumalabo ang emosyon kong nararamdaman sa kanya. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng graduation ko. Pinaghirapan ko lahat ng taon na yon. At sa araw na yon, Miss Love, si Arthur ang unang hinanap ng mga mata ko sa crowd. At nakita ko siya doon, nakangiti at para bang proud na proud sa akin. Pagkatapos ng ceremony, lumapit siya. "Congratulations," sabi niya. "Salamat," sagot ko naman. Simple lang yun, pero pareho naming alam kung gaano kabigat ang lahat ng pinagsamahan namin bago umabot doon. Nang gabing yun, dapat masaya. Masaya si Bren na tumawag pa sa akin mula sa barko. Ngunit sa puso ko may kulang na. Pagkatapos ng selebrasyon, nagkita kami ni Arthur sa labas. Hanggang sa hindi na namin napigilan ang sarili namin, Miss Love. At tong gabing yun, naglapit kami. Dumiretso kami sa bahay niya. At doon ko unang nabigay ang sarili ko sa kanya, Miss Love. Opo, may nangyari na sa aming dalawa. At naging saksi doon ang bawat sulok ng bahay ni Arthur. Hindi ko makakalimutan ang gabing yun. At doon, nangyari ang pilit naming iniiwasan. Hindi kami bumalik sa dati pagkatapos noon. Mas naging totoo kami sa lahat. Mas naging malalim pa ang koneksyon namin. At naging kami na rin. Habang si Bren ay patuloy na nagtitiwala at nangangarap para sa amin. Lumipas pang linggo, isang gabi noon, magkasama kami ni Arthur sa kwarto niya. Tahimik kaming dalawa hanggang sa bigla kong napatigil. Doon ko kasi naramdaman ang bigat ng lahat. Tumingin ako sa kanya at mahina kong sinabi na, "Arthur." "Bakit, Cyril?" tanong niya. Huminga ako ng malalim. Anong gagawin ko? Natahimik siya. At ako, tuloy ang pagpatak ng luha sa mga mata ko. Pakiramdam ko, mas mahalaga ka na sa akin kaysa kay Bren. Pakiramdam ko, ikaw na ang mahal ko, hindi na si Bren. Anong gagawin ko? Naiiyak kong sabi. Tahimik ang buong paligid ng mga oras na yon. Wala siyang naging sagot. Hanggang sa maya-maya ay tumingin siya sa akin at tumitig sa aking mga mata. At doon ko rin nakita na pareho naming alam ang totoo. Pero pareho rin kaming hindi alam kung paano haharapin ang lahat. Kaya heto ko ngayon, Miss Love. Naghahanap ng sagot, nanghihingi ng payo. Sino bang pipiliin ko? Si Arthur o si Bren? Sana'y mabigyan niyo ako ng payo. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay, Miss Love. Nagmamahal, Cyril.
Magandang araw. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Alvin. Hayaan niyong i-share ko sa inyo ngayong araw ang minsang naging karanasan ko. Isang pagkakataon sa aking buhay na minsan ay hindi ko lubos akalain na darating. Isang may edad na babae ang minsang naging parte ng aking alaala na hindi ko kailanman makakalimutan. Year 2015. 5 kaming magkakabarkada noon na bumiyahe. Siguro mga edad 18 hanggang 19 pa lang kami noon. Niyaya kami ng aming kaibigan na magpasyal sa isang maliit ngunit pribado na isla sa Kabisayaan dahil na rin sa imbitasyon ng kanyang tiyo na namamahala sa island resort. Sa totoo lang, wala kaming pamasahe papunta doon. Sadyang sinagot lang talaga nila ang lahat. Hindi rin kasi kami yung may sariling pera dahil nag-aaral pa lang kami noong mga time na yun. 2 oras bago narating ng pump boat na sinakyan ang isang isla na hanggang sa ngayon ay hindi pa napapabalita sa turismo kahit mas maganda pa kaysa sa Boracay. Halatang walang publisidad ang naturang isla, pero may mga nipahat na nakatayo na elegante ang pagkakagawa. Enjoy kami sa katahimikan ng lugar dahil tanging huni ng iba't ibang mga ibon at kulisap ang maririnig na sinasabayan pa ng mahihinang alon. Habang kumakain ng tanghalian, ay kinausap kami ng tiyo ng barkada namin na si Manong Ambo. Naikwento niya na merong darating na isang VIP na mag-i-stay sa isla ng 3 araw. At kami ang pinakiusapan na umalalay sa kanya sa iba't ibang gawain gaya ng room boy, waiter, security at kung saan pa kami kailanganin. Hindi ako sinagot ni Manong Ambo nung tanungin ko kung sino. Ngumiti lang siya. Excited kaming lahat na makita ang sinasabing VIP. Inayos namin ang magiging lipahat nila na pagtutulugan. Malamlam ang sikat ng araw, kaya kahit 3:00 ng hapon ay inuna agad namin na maligo sa malamig na tubig ng dagat. Bago mag 5:00 ng hapon, ay may narinig na kami na ugong sa himpapawid at ilan sandali pa ay may natanaw na kaming isang helicopter. Sinabihan kami ni Manong Ambo na umahon na dahil darating na ang bisita, kaya nagsiahunan na kami mula sa dagat. Pinayuhan kami na huwag munang magpapakita at siya na lamang ang sasalubong sa helicopter. Noong time na yon, malapit lang sa aming pwesto sa dalampasigan lumapag ang helicopter at naunang bumaba ang 2 alalay na ibinaba ang ilang bag na naglalaman ng personal na gamit ng bisita. Habang inilalapag ang mga bag at gamit, ay bumaba na rin ang bisita. Sa isla pala siya magsi-celebrate ng kanyang 53 birthday. At nais niya ay katahimikan, kaya solong pumunta sa lugar. Pagkababa ng bisita mula sa helicopter, ay nagbilin to sa piloto bago muling pumailan lang sa himpapawid. Paglipad ng helicopter, ay tinawag na kami ni Manong Ambo at ipinakilala sa bisita at isa-isa kaming nakipag-shake hands at nagpasalamat agad nang malaman na kami ang aalalay sa kanya sa lugar na yun. Namangha kami ng personal nang makilala ang bisita. Kilalang personalidad ang panauhin na madalas ding napapanood at nababasa sa dyaryo. Kakaiba ang kanyang ayos dahil naka-casual attire. Malayo sa kinasanayan namin na laging formal. Ang buhok naman ay normal na nakalugay. Mas maganda pala siya sa personal at talagang maganda kahit na nasa early 50s na siya noon. Medyo chubby pero well-proportion ang korte ng katawan kaya masasabing sexy. Nagkanya-kanyang buhat kami ng mga bag at iba pang dala ng magandang bisita
hanggang sa makarating sa kanyang tutuluyang cottage. Halatang mabait siya dahil hindi naman siya makitaan ng pagkasuplada at enjoy lang siya sa pakikipagkwentuhan sa amin habang naglalakad. Nagpasalamat muli siya bago namin nilisan ang tinutuluyang cottage ni Ma'am. Habang pabalik na kaming magkakabarkada sa aming kubo, ay iisa ang pinag-uusapan nila. Kung ano ang pasalubong sa amin ni Madam at kung ano pa kaya ang ibibigay pagkatapos ng aming service o pag-alalay sa kanya dito sa lugar. Nang banggitin ko na ang ganda pala ni Ma'am, ay tinuya nila ako. Kesyo matanda na at gurang na raw kahit anong ganda at sexy. Lihim akong natawa dahil sa kanilang pananaw. Well, sa tingin ko, magkakaiba talaga ang pananaw nating mga lalaki pagdating sa babae. Nung makilala ko o makita ko si Ma'am, ay tila nag-iba ang pananaw ko. Akala ko gusto ko sa mga babae, yung kasing edad ko lang. Pero mali pala ako. Napangiti na lang ako. Ibang klaseng ngiti na ako lang ang nakakaalam ng dahilan. Mag-aalas 7 na ng gabi nang biglang utusan ako ni Manong Ambo na sunduin si Madam upang magsalo-salo na kami sa hapunan na halatang pinaghandaan para sa bisita. Ang mga kaibigan ko ay nag-ayos ng mesa at mga upuan sa tabing dagat dahil gustong maghapunan doon ng bisita. Ang iba naman ay nagsindi ng mga gasera dahil wala namang kuryente sa lugar. Siyempre ako ay excited dahil ako ang naatasang sumundo kay Ma'am. Nakangiti ako ang naglakad patungo sa cottage niya at lampara ang ilaw ko sa daan dahil wala talagang kuryente ang isla. Medyo malayo din ang aking nilakad bago nakarating at agad na kumatok sa pintuan kasabay ng magalang na pagtawag. "Ma'am, magandang gabi ho. Susunduin ko na daw po kayo. Handa na po kasi ang hapunan." Nang mabosesyon niya ako ay agad siyang sumagot. "Okay, sige. Pero halika muna dito, iho." Habang hinihintay ako, anyaya niya. Pinihit ko ang doorknob na hindi nakalak at tumuloy ako sa loob. Kandila lang ang ilaw. Pero kahit mahina ang liwanag, ay aninag ko pa rin ang kaputian. At malapor sila ng cuties ni Ma'am. Nakatalikod siya sa akin ng mga oras na yun at nakatapis lang ng tuwalya. "Pasensya ka na at hindi pa kasi ako tapos ginagawa ko." Ang sabi na lang niya habang pinagmamasdan ko siya. Wala na akong masabi dahil napako ang atensyon ko sa kanyang likuran. Pansin ko na parang wala lang kay Ma'am na nasa likuran niya lang ako at patuloy lang siya sa pagsasalita. Habang namimili ng isusuot kung bathing suit o bikini dahil type niya raw na mag-night swimming sa dagat pagkatapos naming maghapunan. Ako na ang nag-suggest na bathing suit ang isuot dahil may konting kalamigan ng gabi kahit summer. Sa pagyuko niya upang kunin sa bag ang isusuot ay medyo nakalas ang tuwalya niya kaya agad akong umiwas ng tingin dahil baka kung ano pa ang isipin niya. Agad isinuot ng ginang ang bathing suit at kahit hindi pa ayos, ay humarap na siya sa akin para ipakuha ang mga dadalhin naming alak. Bago sa aking paningin ang tatak ng mga imported na alak at ang tanging natatandaan ko ay Royal Salute. Lihim akong napangiti dahil sa isip ko ay talagang sulit ang pagbisita ng katulad ni Madam dito sa lugar. Sinabihan din niya ako na huwag iinom ng marami dahil ako lang ang aasahan niya na aalalay sa kanya mamaya pabalik. Masarap at magaan daw inumin ang alak na dala niya. Ngunit delikado pag tumama dahil siguradong tatagalang tulog. Patuloy siya sa pag-aayos ng bathing suit niya habang nagsasalita. Hindi ako nagpapahalatang tinamaan na ako sa kanya dahil sobrang hot niya talaga. Iba talaga pag may pera. Kahit may edad na ay kaya pa ring humanay sa mga dalagang naggagandahan. Makinis at malapor sila na pa rin ang putis, ni walang galos o gasgas. Hindi ko akalain na parang pangarap lang lahat ng yun
dahil hindi ko inasahan na magkakamit talaga kami sa personal. Bago kami umalis sa cottage, ay nagsuot siya ng bathrobe na pangdoble. Ako na ang nagdala ng kanyang mga personal na gamit at ilang bote ng alak at red wine. Siya na ang naghawak ng lampara habang nilalakad namin ang madilim na daan. Nakakapit naman ang isa niyang kamay sa aking braso, kaya lubos ang pagkailang ko nung time na yon. Mabilis ang tibok ng puso ko at halatang kinakabahan ako. Madilim talaga ang daan na aming tinatahak na minsan ay hindi na kayang ilawan ng lampara, kaya maraming pagkakataon na nawawala sa balance si Ma'am at napapadikit siya sa akin na kinakatuwa ko naman. Pagkatapos ng matagal-tagal na lakaran, ay narating din namin ang bangket na inihanda ni Namang Ambo. Bagamat pawisan si Madam, ay mabango pa rin to. Natuwa si Madam sa dinatna na aming pagsasaluhan sa tabing dagat. Pawang seafoods na iba't ibang luto na talaga namang katakam-takam dahil halos dinaig pa ang Barrio Fiesta sa sarap ng pagkakaluto. Enjoy ang lahat sa aming hapunan, lalo na si Ma'am. Pagkatapos naming magkapunan ay kinuha na ni Madam ang mga dala naming alak. Tuwang-tuwa si Mang Ambo at ang aking mga kaibigan nang makita ang aming iinumin dahil nasanay na kami noon sa mga local lang na brand. First time naming uminom ng imported na alak. Ganon na nga ang nangyari. Tagay marino ang style nila sa pag-inom. Iisang baso na umiikot at dahil sa smooth lang sa lalamunan namin ng alak na yon, ay napabilis ang ikot ng tagayan. Gaya ng payo ni Ma'am, ay hindi ako sumabay sa kanila. Bagkus ay meron akong sariling baso. Gayon din si Madam na red wine naman ang iniinom. Pinabayaan lang ni Madam na uminom ng uminom si Manong Ambo at inatupag na lang niya ang pag-awit ng mga local folk songs natin. Masaya ang inuman dahil nakikisali ang bisita sa aming mga kantsawan at biruan, lalo na ang green jokes na aming kinatuwa dahil meron din palang kagaspangan ang kagalang-galang na matrona. Siya pa ang nag-uudyok ng mabilis na tagayan na kinatuwa naman ang lahat. Naging masayang pagtitipon ang inuman dahil ang nananahimik na isla ay biglang umingay. Sa aming inaasahan ay hindi natapos ang ikatlong bote ng alak dahil unti-unti nang natatahimik ang lahat at isa-isa nang nagkatulugan. Merong humiga sa buhangin. Ang iba ay sa upuang kawayan humilata. At ang iba naman ay doon sa mesa na aming ginamit. Pero okay lang at wala namang napasuka sa kanila. Bukas, kahit madaas na ang araw ay sure akong tulog pa rin sila. Pero hindi naman sasakit ang ulo. Ang wika ni Madam. Mabuti raw at hindi ako nakipagsabayan sa kanila sa tagayan. Dahil kailangan niya ng alalay. Mag-aalas 10 na noon ng gabi nang sabihan ako ni Ma'am na nais niyang mag-swimming sa dagat. Niyaya niya ako papalayo sa lugar na kami lang ang tao. Sa harap ko ay kinalas niya ang bathrobe at inabot sa akin upang maisampay ng maayos. Kalmado ang dagat dahil walang alon at parang bata si Ma'am na lumusong sa maalat na tubig upang lumangoy at magtampisaw. Enjoy na enjoy talaga siya sa isla. At nang nasa medyo malayo na siya, ay sinigawan niya ako. Nasundan ko daw siya dahil gusto niyang makarating sa malayo at malalim na bahagi ng dagat. Mabilis naman na kinalas ko na rin ang aking suot at tanging boxer na lang ang natira dahil wala akong baon na swimming trunk. Sinundan ko na agad si Ma'am. Nang makalapit na ako sa kanya, ay hinila niya ang aking braso upang magtungo pa kami sa mataas na lebel ng tubig na hanggang leeg niya. Mainit ang tubig sa kailaliman ng gabi, pero mas umalab pa ang aking damdamin nang mula sa likuran ko ay niyakap ako ni Ma'am nang hindi ko alam ang dahilan.
Para akong lalagnatin sa pagkakayakap niya ng mahigpit sa likuran ko. Maya-maya, napahaplo si Madam sa abs ko. Paibaba, na ikinagulat ko talaga. At sa puntong yun, nakuha ko agad ang hinihiling niya. Dala nang ako'y wala pang karanasan sa kama nung time na yon, kaya hindi ko masyadong na-sense na kursunada pala ako ng aming bisita. Sa edad na 18 anyos, ay marami pa akong hindi alam sa mundo. Hindi ko lubos maintindihan ang nais ni Ma'am nung una. Hindi ko alam kung nagbibiro lang ba siya o seryoso. Ibang-iba si Madam. Espesyal ang tingin ko sa kanya simula una pa lang. At kahit may edad, ay the best pa rin talaga ang ganda niya para sa akin. Habang paggabi ng paggabi, ay nag-uumpisa na ang low tide at saksi kami sa unti-unting pagbaba ng tubig sa dagat at ang paglawak ng dalampasigan na kasing pino ng pulbos ng buhangin. Sa kabila nun, ay pinilit pa rin naming lumayo. Hindi namin namalayan ang biglang paglalim ng aming nilalakaran. Pareho kaming na off balance at saglit na nagkahiwalay. Inalalayan ko si Madam na makalayo sa lampas taong level ng tubig at nang makarecover siya ay agad na lumapit to sa akin. Harapang yumakap sa akin si Ma'am ng mahigpit at gayon din ang tinugon ko sa kanya. Salamat ha. Malambing na pasasalamat ang ginang. Ngunit isang malambing na halik ang ginawad niya mula sa aking leeg hanggang sa mapunta sa aking labi. Wala na akong nagawa, kundi tumugon na lang dahil ginusto ko rin naman. Sino ba naman ang tututol sa ganong sitwasyon? Siguro, tanga na lang ako kung palalampasin ko pa ang pagkakataon na iyon. Sana'y tayo lang ang makaalam nito, iho. Hindi mo dapat ipagsabi sa iba, lalo na sa mga katropa mo. Promise? Opo, ma'am. Ang sagot ko ni medyo kabado, pero sa kabila nun ay hindi maipaliwanag na galak ang bumalot sa aking pagkatao. At sa may kalayuan sa dalampasigan, nangyari ang hindi ko inaasahan ni kahit sa panaginip lang. Napatingala na lang si Ma'am sa liwanag ng buwan nang tuluyang lunurin kami hindi dahil sa alon, kundi sa nakaw na sandali. At kahit panandali ang aliw lamang ay tuwang-tuwa sa akin si Madam. Ngiti-ngiti ito nang bumalik kami ng cottage. Nang maihatid ko siya, muli niya akong hinila hanggang sa muling may mamagitan sa amin. Habang hingal at pagod ay umakap sa akin ng ginang. Bumulong siya. Salamat, iho. Pinasaya mo ang bakasyon ko. Sabay binigyan niya ako ng malambing na halik. Wala yun, ma'am. Ako nga po dapat ang magpasalamat. Dahil kahit ordinaryong lalaki lang po ko, sinuwerte pa rin ako. Naku, hindi naman. May tsura ka nga eh. Teka lang, eto kunin mo. Tumayo siya at kinuha ang kanina lang ay suot niyang andes. Inabot niya yun sa akin. Ito, iho. Remembrance mo sa akin. At napangiti siya na medyo natawa pa. Ako naman ay hindi makapaniwala. Dali-dali ko namang inabot yun at tinago ko sa bulsa ko. Madaling araw na akong nakabalik sa mga kaibigan ko na humihilig pa rin dahil sa kalasingan. Ngiting-ngiti ako bago natulog. At kahit puyat, ay sobrang worth it naman dahil alam kong minsan lang ang pagkakataong yun sa buhay ko. Bago matapos ang bakasyon namin sa isla, ay nakatanggap kaming magkakaibigan ng pera mula kay Ma'am. Tuwang-tuwa kaming lahat. Kung alam lang sana nila na masigit ang natanggap kong regalo kaysa sa kanila. Sa ngayon, hindi ko pa rin talaga makalimutan yun. Kahit pa may asawa na ako ngayon, lihim pa rin nakatago ang alaalang yun sa isipan ko.